everyone! Welcome back. Wait lang! So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, about the streets and the avenues. There's nothing I'd rather do, rather do. It's Marian, and for today's video, since malapit na ang Ber Months, gusto ko magturo sa inyo ng personalized gift cards or gift tags. Pero bago po yan, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify kayo kung may mga bago akong upload na video. So yun na nga guys, karamihan sa atin may mga laptop or computer at printer sa bahay. So bakit hindi tayo mag-personalize ng mga gift cards or gift tags natin instead of buying instant sa mga bookstores, diba? So, hindi ko na patatagalin pa. Mag-start na ako magturo sa inyo kung paano paggawa ng simpleng personalized gift tags or gift cards. Bali, dalawa yung ituturo ko sa inyo na gagawin ko ngayon. Making a gift card or gift tags using a card cutter. And for those who do not have card cutter at home, I will use a scissors. So, mag-start na po tayo. Okay, start na tayo. First, kailangan meron tayong printer. And then, laptop or computer. Yung editor natin, which is the Photoscape. You can download it free. And then, the vellum board. At yung card cutter. At kung wala kayong card cutter, pwede ang scissors. So, mag-start na tayo. Open natin yung Photoscape. Then, next, yung editor. Meron na ako ditong white background. Pwede kayo mag-download sa Google ng white background. Para dun sa gagamitan natin ng scissors, ito ang ilalagay kong design. Yung name ng channel. It's Marian. So, hanap lang kayo ng font na gusto nyo. Okay. It's Marian. Naghahanap ako ng letter M. Okay. M. Adjust natin yung size. Then, lagay natin sa top. Okay. Usog lang natin ng konti. Yan. So, siya nilagay sa bottom para pantay siya. Okay. Okay. Ayan na. Save. Save as. Gift tag 1. Next, open tayo ng isa pang Photoscape. Huwag muna nating i-exit yung isa kasi may gagawin pa tayo dyan. Editor again.
Tapos, stick figure. Meron ako ditong mga stick figures na na-download ko sa Google. Free din siya. Female. Okay. Multi-body tayo. Okay. Ito siya. Yan. Yan. Crop. Pag may napili na tayo. Dahan-dahan lang yung pag-crop. And then save. Save as sa desktop. Couple. Okay. Balik tayo sa photoscape kanina. Yung blank. I-insert natin yung green up natin. Photo. Desktop. Then yung couple. Adjust natin yung size. Bottom right. Or size, siguro 1,000. Okay. Okay na siya dyan. Kunwari, ang name niya ay Amy and Peter. Amy. Amy and Peter. Okay. Ibahin natin yung font niya. Ano ba yung magandang font? Okay. Amy and Peter. Adjust nyo yung pangalan nilang dalawa. Okay. Gusto ko yung Amy Violet or dark pink. Dark pink ang Amy. Okay. Amy. And then, yung Peter. Color blue. Okay, okay. Oh no. Okay. Tapos, lagyan natin ng heart. Click natin tong icons. Meron ditong heart. Ito. Okay. Diba? So, yan. Save. Save as. Gift tag 2. O, print na tayo. Go to print. Yung settings niya, print setup, properties, best photo, Epson photo, and check ko yung photo enhance, then okay. Okay, so ito yung kanyang size. (89 over 51). Okay. Yan, landscape, image full, 0 interval, and check mo yung draw outline for photo. Yung It's Marian kanina, yun muna ang ipiprint natin. Click yung print. Okay. Ito na siya. Print naman natin yung may border. Ganito ulit siya. Yung print setup niya.
Properties, best photo, Epson photo. Ina-check ko yung photo enhance. Portrait, okay. Landscape. Intervals, 3. Image full pa rin. Then check ko yung outline for photo. Insert na natin yung inedit kanina. Okay, tapos na rin. Ito na siya. So, cut na tayo. Okay, una natin ika-cut yung rectangle. Nagamit yung scissors. Kanina nung print natin siya, nag-draw outline tayo para masundan natin yung mga lines niya. Okay. Cut. Careful kayo guys sa paggamit ng scissors. Okay. Then, cut nyo na siya. Okay. Ito na yung rectangular gift card natin or gift tags. Pwede kayo maglagay ng double-sided na tape dito sa likod guys para ididikit nyo na lang sa gift nyo or sa paper bag. Yan. Pwede nyo pang gift kung gusto nyo sa mga friends nyo. Okay, ang next, ikakat natin yung with border na gift card. Yung ginawa ko kanina na may couple. So, ikat natin sa middle. Kahit na wala tayong nilagay kaninang draw outline. So, cut. Okay. Cut na natin siya dito sa ating card cutter. Okay. So, yan. And then, itong rectangular natin na wala siyang round na rectangular gift cards ang tawag dito. Then, ito, rectangular gift cards din, pero may round corner. So, yan. And we're done in making a personalized gift cards or gift tags. So, sana guys, may natutunan kayo sa konting tutorial na meron tayo ngayon. And if you have any questions, you can DM me at my Instagram account. And thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next video. Bye!